水遁水晶波水遁水流弾の術ウチアの悪に疲れた小僧がここでわしが二代目様扉間影分身の術たった2体早めに返してやる飛来神撃What's up guys? Welcome back again to my YouTube channel. My name is Brando Fortes and welcome to Brand Toys Collection. So for today's vlog, meron na naman tayong panibagong i-unbox. So kung napanood nyo guys yung previous vlog natin, na-unbox na natin yung 4 na Singularity Workshop na UZUMAKI Naruto, UCHIHA SASUKE, HYUGA NEJI at UCHIHA Madara. So ngayon guys, mag-unbox ulit tayo ng panibagong resin statue. Pero guys, iba naman ang studio na gumawa nito. So ang studio na to ay yung Model Palace na Senju Tobirama. So tara guys, samahan nyo ako i-unbox to. Okay guys, first observe muna natin guys yung art box niya. So compared to Singularity Workshop, maganda yung pagkakagawa nila ng art box kasi specific kagad kung ano yung makikita mo sa figure or rather sa statue doon mismo sa art box. Dito guys, same din. So makikita niyo na guys kagad kung ano ba itsura ng statue na to. Pero guys, para siyang animated and wala siyang facial expression. Pero guys, maganda yung pagkakagawa ng Model Palace na art box. Kasi guys, kung titignan nyo sa front cover, maganda na. Then meron pa sila dito sa sidings na second Hokage. Then meron siyang cup ng Hokage. So ayun guys, kitang-kita niyo naman. Then nasa gilid yung Model Palace na name. Then dito sa ibabaw is yung Model Palace. Or rather sa ilalim, nandito yung Model Palace na logo. Ayan. So tara guys, ano pang hinihintay niyo? Unboxan natin siya. Okay. Okay guys, natanggal na ngayon natin siya sa box. So, dito sa styro na to, wala siyang belt. Kung mapapansin nyo kasing Singularity Workshop, meron siyang support dito na belt para sa styro niya. Pero dito guys, wala. Naka-tape lang siya sa gilid. Ayan. So, ayan guys, tara, tanggalin na natin itong styro. So yun guys, kitang-kita nyo kaagad kung ano yung dumungo sa atin pagbukas sa atin yung styro. So dito guys, may makikita kayo kaagad na base na may water jutsu, or I think ito yung dragon style water jutsu ni Senju Tobirama. So ayan, napakaganda niya guys at naka-plastic pa talaga siya and meron mga styro. Then dito guys, makikita niyo naman yung pinaka main figure na si Senju Tobirama at meron siyang sword. So ngayon guys, tatanggalin natin to at i-focus natin kung gaano siya kaganda. Okay guys, na-unbox na ngayon natin siya. Natanggal na natin siya dun sa styro at sa mga plastic. So guys, sobrang na-excite ako dito sa unboxing na to kasi talagang sobrang worth it nung pagkakabili ko sa kanya. And makikita nyo guys, sobrang ganda nung pinaka-base ng Tobirama Senju. So ngayon guys, pakita natin siya. Isa-isahin na natin. Okay, first is ito yung authenticity plate ng Model Palace. So kung makikita nyo dito guys, meron siyang naka-emboss na Tobirama Senju. So ayan siya. Then sa likod makikita nyo dito guys, Model Palace DTJP30. Then nasa akin yung ABD pang number 39 out of 300 guys. So ayan guys, 300 lang ang na-release nito kung hindi ako nagkakamali buong mundo, or rather worldwide guys. So nasa akin yung pang 39. Okay, next guys, punta na ngayon tayo sa mga
accessories, which is itong dalawang kunay. So ayan guys, kung nakikita nyo, maganda yung pagkakagawa sa kanya at bakal siya guys. Ayan. So I think hindi ito madali masira or mabali. Then guys, is itong extra hand ni Tobirama Senju na may hawak na kunay. So ayan siya. Maganda rin yung pagkakagawa sa kanya and okay for me. Then next is itong sword na accessories ni Tobirama Senju. Okay. Siguro guys, if may mga gusto mag-collect nito, noong una nagtaka rin ako bakit parang bali siya. Pero hindi pala siya guys bali. Kasi hindi naman siya hawak ni Tobirama Senju dito. At naka-insert lang siya sa pinaka-base. Ayan. Next guys, punta na ngayon tayo dito sa base. Ito siya guys. Kung makikita nyo guys dito sa ilalim, meron nakalagay na pang 30 DJPP 030 Senju Tobirama. Then nandiyan dyan yung name ng logo ng Model Palace. Okay guys, focus na tayo ngayon dito sa pinaka-base. Guys, kung makikita nyo, napakaganda ng pagkakagawa sa kanya kasi kuwang-kuha talaga yung gamit ng dragon style jutsu or rather water style jutsu ni Tobirama Senju dito. And makikita mo talaga naka-engrave dito yung dragon. So ayan siya guys, napakaganda at napaka-glossy niya. So talagang ingat lang guys, triple ingat kasi babasagin siya. So ingatan nyo bumagsak. Kasi pag bumagsak, ayun, iyak tayo pare-parehas. Then next is punta tayo sa pinaka main figure. So ayan guys, napakaganda ng pagkakagawa sa kanya. For me, sa lahat na nakita akong nirelease na resin statue, isa ang Model Palace sa mga nagustuhan ko kasi maganda talaga yung pagkakagawa sa kanya, sa facial expression, sa costume, or rather sa suot ni Tobirama na pang Hokage na color blue siya. Kasi pag nanood tayo ng Naruto, color blue talaga siya. I think based yun sa specialized jutsu niya, which is yung water style. Ayan. So ayan guys, so dito natin ilalagay yung kamay. Then later guys, assemble na natin siya para makita niya. Ayan. Overall guys, 10 out of 10 for the main figure. Napakaganda, sobra. I think guys, dito sa pag-assemble natin ng Tobirama Senju, hindi naman siya ganun ka-complicated compare sa Singularity Workshop. Kasi dito yung pinaka-base niya, as is na siya compare sa Singularity Workshop na inisa-isa pa natin yung pagkabit ng accessories. So tara guys, umpisahan na natin. Okay, I think ito yung sword. So dito natin siya ilalagay. Okay. Next is itong figure na si Senju Tobirama. Okay. Tapos itong hands niya. Then meron tayong kunay. Isa. Dalawa. Next is yung pangatlong kunay. So ayan guys, na-assemble na natin siya at hindi ganun kakomplikado. So ngayon guys, punta na ngayon tayo sa product features. Okay guys, punta na ngayon tayo sa product features ng Tobirama Senju Model Palace Studio. Okay guys, ngayon guys, ang nag-produce nito or rather yung studio is Model Palace. Then size niya is 37 cm height, 24 cm length, and 28 cm width. Then yung material na ginamit is resin. Then limited edition guys, ang nirelease lang talaga is around 280 to 300 pieces worldwide. Okay guys, ang price niya dito sa Philippines guys, pumapatak ng around 15 to 22,000 pesos. So ayan guys, sana magustuhan nyo tong unboxing natin today. And compare sa in-unbox natin previously, wala siyang LED light. Pero guys, ito pure statue lang siya. Wala siyang LED light pero napakaganda ng pagkakagawa sa kanya. So ayan guys, sana magustuhan nyo itong unboxing natin today. If nagustuhan nyo, don't forget to like, comment for suggestions, share, subscribe, and click the notification bell
for more unboxing video. Thanks guys!